Manong Joe po. At Ate Maita. Ngayong July, may decrease tayo ng 72 centavos per kilowatt hour. 11 pesos and 19 centavos per kilowatt hour na lang ang overall electricity rate dahil sa lower generation charges ng ating suppliers. Napakagandang news. Share lang namin ang advantage magbayad through Meralco Mobile with these housemates. Guys! Disconnection notice po. No! Oops! Sorry, I forgot. Finals week kasi. Pero ikaw ang nakatoka this month. Di ba pwede makalimot? Ba't ang sungit ng mga beshi ko? Kasi mapuputulan na tayo. May 48 hours pa tayo. Pero sige na, may Meralco app naman. May payment options din like Maya and GCash. Pay na! Salamat po. Download now!